somebody who can love me in my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody know I push you first. And for you, girl, I swear I do the work. If you stay for a while, let me hold your hand. I can feel those places in your heart, no one else can. Let me show you love, all the pretend. I'll be right here, baby, even though we say one less way. Oh, I need somebody who can love me in my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody know I push you first. And for you, girl, I swear I do the work. Ayan, may shoutout sa'yo. My heart is closed. Ayan, maraming salamat sa parang yan. Tama, no? Ayan, shoutout. Magandang dilag, puso ko yung nabig. Ayan, shoutout sa lahat ng mga magandang dilag dyan. Ayan, maraming salamat sa harang yan, ma'am. Sorry, my heart is closed. Ma'am Alnor Harang Hoz. Ayan, maraming salamat ulit sa paharang mo dyan, ma'am Alnor. This is yeah. Ayan, shoutout sa lahat ng mga kaibigan po natin dyan. Alam naman natin naka-live din ang lahat. Ayan, may shoutout ulit sa inyo. Ayan, tamang live update lang po tayo. Ayan po kayo mga flex show, may mga premiere po kayo dyan. Babaan nyo lang para matamsakan po natin. Ayan. Ayan, 4 million viewers natin dyan. Ako na naman naka-views. Shoutout ulit sa inyo. Shoutout. Kamusta naman yung maghapon ninyo? Ayan, kami galing na ng galing trabaho. Ayan, mga 2 hours lang po tayo kasi may trabaho din ulit mamaya. Shout out, Luzon, Visayas, Mindanao! Tama tayo guys, para medyo ma-relax po tayo. You and I, you. Ayun. Yung 6 million viewers natin dyan. Ayan, pa-view naman guys, nakapin. Silip kayo guys, baka sabihin na tamsak muna kayo. Ha?
Bakit? Na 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 na. Ayan, katawa tayo. You were the reason for me. You helped me understand. I'll be your shelter from the rain that never ends. Girl, you always got a friend. Shout out to my Scarlett. All the love, all the love we had. I should have known our love was older than the past. Throwing my life away on song I never heard. Just speaking of the special word, I made you die inside. But you know me, I don't believe the word. No, the world can give us paradise when you make your love to me. Just you could not see. As long as I got you, as long as I got me, as long as I got you and I. Eh, mga shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Abang ano mo tayo. Ayan guys, masabar naman natin. Mga shoutout ulit sa inyo dyan. Ayun na kasi ang ano natin, background. Ano? I won't let you down. No better love will be there when you are. I'll be living for you till the ocean turns to stand. There will never any man the way that I love you. So don't believe the word. No, the word can give us paradise and ice within the storm. I just connect you. As long as you got me, as long as we got you and I. Ayun. Diba?
Aba, shout out sa iyo, Ading Nels. Ayan, shout out sa iyo, Ading Nels. Kumusta naman yung Ading Nels? Palakpakan natin si Ading Nels. Ay, sorry. Mali pala yung natindot. Ayan, may shout out ulit dyan sa iyo, Ading Nels. Maraming salamat sa pa-present, Ading. Tamsakdan, harang. Shout out sa lahat na andito. Ayun. Ayun guys, huwag kayong maglala at okay lang ako. Kamusta ka naman, Ading? Kumusta naman yung buhay dyan? Ay, kung talagang mahal mo siya, ay huwag mo siyang hahayaan. Ayan guys, pasupport naman ang binaba ni Untiring Vlog. Alam niyo naman si Untiring Vlog. Walang kapaguran yan. May shout out ulit sa inyo dyan. Kung sa inyo dyan, kape po tayo guys. Kung nagkape na po kayo, magkape na po kayo dyan, mag-try. Mamaya po may last for show po tayo, mag-disco, magsayaw po tayo, magsayaw. Ayan guys, yun dito sa Middle East, mag-ingat-ingat po tayo, masyadong mainit ngayong panahon. Nag-warning na rin po yung mga civil defense dito. Mahal Aling Carmen! Papula-pula si Mahal Aling Carmen. Pumapula pa si Mahal Aling Carmen. Ayun, nawala na daw yung saysayang pagmamahal. Ayun. Kamusta naman ka, Mahal Aling Carmen? Kaya shoutout sa inyo guys, kauwi lang galing labas, sobrang init kaya tayo namumula. Grabe ang init ngayon, kaya mag-ingat-ingat po tayo, mag-inom po tayo lagi ng tubig. Ay, nako, grabe ang init. Harang pa. Sige, maraming salamat sa parang mo yan, Mahal Aling Carmen. Hindi kaya yung init ngayon dito, matindi yung pawis. Ayan, mag-ingat-ingat po tayo. Ayan, shoutout Ading Nels, maraming salamat sa papula mo rin dyan. Tama na po tayo guys, tamang update lang po tayo kasi wala naman tayong revenue. Ayun, inom po tayo ng chai, Ading Nels, Ading Carmen. Ay wow, pupunta sila Ading Nels sa Lebanon. Ay wow, narinig ko kayo na doon yun, sabi mo punta kayong Lebanon, mag-vacation po kayo. Tama ako, Ading, kalkon, ano walang tulugan, Ading? Madali ka na mapagod, madali ka na mapuyat, Ading Carmen. Ading Carmen. Pasilip din, Ading, sa gwapong host. Siyempre guys, advance. Ingat po kayo sa inyong vacation sa Lebanon. Tutulog mo na si Mahal Ading Carmen. Dito lang to agang. Ay, thank you, Mahal Ading Carmen. Matukin ka na, Mahal Aling Carmen. Dali ka na mapapagod. Halo atag yung gwapo. May palti. Sa ano lang yan? Sa gabi. Salamat, Ading Nels. Dapat pagka siniban tayong gwapo mo, pasalamat po tayo. Oh. Ikaw lang, Ading Nels, sa kalula ko nang sabi ng gwapo ako. Nalula ko kasi mahal na mahal ako noon. Kaya ayaw ko siya naman, gwapo ng apo ko na ito. Oo. Kaso sabi niya, gwapo sana itong apo ko. Kaso may kaso pa eh. Oo. Hindi, kasi ako sa lola kasi ako lumakit saka sa lolo. Makalola at makalolo po. Maliit pa nga ako, lagi akong sinasaway ng lola ko. Hilig kasi ako mga tawag niyan, yung hawak sa dito. Oo, panguyutong ba yun?
Yung lola ko wifi, yung lolo ko namatay na. Pero matanda na yung lola ko, nasa 90 na yata. Ayan, maraming salamat sa inyo sa pabidi-bidi dyan, mahal ading Carmen, ading Nels, ayan. Wala na pa nga yung bakasyon niya. Ako nga, hindi pa ako nakapagbakasyon. Ayun, shoutout sa lahat. Tamang good vibes lang po tayo. Ayun, shoutout yan kay Ma'am Rachel Evangelista. Shoutout din po yan sa lahat ng mga kaibigan po natin. Sa lahat po ng kaibigan natin sa Team Maliw-Maliw noon, ngayon, magpakailanman. Yan, shoutout sa iyo, founder ng pinakagwapong founder ng OGC Bacolod Vlogger. Ang aking kapelyido ng gwapo at saka lalakero. Sorry. Lalakero pala, loyal. Pasok, Lodge! Sana, ano oras ka magla-live? Hindi ka na mag-live. Magkita kita pag nag-live. Sana all. Oo, sana all. Yan talaga mga sikat. May daming umakyat na mga tisay. Nagbabiral yung mga ano mo, live mo, Founder, ha? Ako nga, lagi akong pinabawasan ni Lolo. Yung revenue ko, wala na eh. Karon pa, 8:30. Ayun, 8:30. Ano oras dito yan? 5. 3. Ay, tama yan. Trabaho kasi ako mamaya din. Ayan, silipin mo, founder ng kapin sa taas. Magaling mag-swimming yan. Maraming salamat ulit sa iyo, founder. Sa magaling supportive nating kaibigan na si founder. Shoutout sa Team Loyal. Ayun, dito na si Ma'am Scarlett. Siyempre, shoutout sa lahat ng mga Team Loyal. Yung member po ng Team Loyal, ako po yung founder. Siya po yung kasama ko. Siya lang at ako. Kung sino gustong sumalo sa Team Loyal, sabihin nyo lang po ako. Saka si Founder Oliver. Team Loyal siya, pero separate din yung pagka-Team Loyal niya. Loyal siya sa isa, loyal din siya sa isa. Ayan. Maraming salamat sa inyo dyan. Ma'am Scarlett. Ayan, si Ma'am Scarlett, member ko po sa Team Loyal yan. Ano, Founder? Sino member mo sa Team Loyal mo, Founder? Sa akin ka na sumali, Ma'am Scarlett. Ayan, magbibigay ng sahod yung mga Team Loyal. Ilapag nyo lang guys ang inyong mga ano dyan, yung mga, ano ba tawag nito? Yung, ano ngayon sa tawag sa Pilipinas? Ano ba tuloy yung, kalimutan ko. Ayun, GCash pala. Sa lahat na magpa-member sa Team Loyal, ibigay niyo po yung mga GCash niyo sa akin. Malugan po natin ang mga loyal. Oh, di ba, Founder? Nakita mo galing ka lumangoy, no? Magaling lumangoy. Mapasuba, mapadagat, magaling ni maglangoy. Abi mo ako. Ayun, tinatawid ka natin yung ilog na lampas tao pa. Kaya ko yan, Lods. Well, marunong lumangoy yaday. Alam ko, marunong ka lumangoy sa ano lang, sa tuyo, sa malaba, sa malaba. Ako pa. Buhala ako sa'yo. Kung marunong maglangoy ka sa malalang, sa maraling ka langoy,
Pero sa mga tubig at sa mga ilog, hindi ka marunong maglangoy, Pounder. Balaan ko na, Pounder. Sa malaka lang galangoy. Bahay, pati. Kaya ko lang guys. Ano? Siyempre, mga taga ano kami guys, mga taga bundok kasi kami ni Pounder. Isang ano lang kami, isang side lang kami ng Panay. Yung lugar namin, maraming mga ilog doon. Alam niyo kasi guys, sa lugar po namin, nung hindi, wala pa yung mga kalsada na yan, wala pa mga tulay-tulay. Tawid lang po namin yung mga ilog. Oo, tawid namin yan. Kahit lampas tao pa yan, nilalangoy namin dati lang yan. Siyempre, medyo bata ka pa noon. Oo. Maraming bato kasi sa ilog sa amin. Like ko mamaya, Pounder, para... sa tatuloy dyan sa inyo guys, sa 6 million viewers natin, ayun, nakaano na ako, mag-update lang po tayo ng live kasi wala naman tayong income dito. Tambay na ading race time ng mga Thunders. Ay, oo nga. Alas 2. Sige, dip po na kayong mga ka-Thunders ko dyan. Si Ading Nelson at si Ading Carmen. Yung mga ka-Thunders siya ngayon, yung mga daling mapagod. Yan ang gusto nyo guys, mahal ng tao. Yung daling piliin yung daling mapagod. Ba, marunong din ako magsisid sa kabatuhan. Aba, magaling si Pounder. Magaling magsisid siya sa kabatuhan ba? Ayan. Yung mga ano guys, yung mga matatanda. Ako yung gusto ko daling mapagod. Ayan, 7 million viewers natin niya. Miguel shoutout sa inyo dyan. Ayan, si Pounder Oliver guys, magaling din, marunong din pang sumisid sa kabatuhan. O, di ba? Ayan, mga Garcia. Yan ang mga team loyal guys. Kahit mapabato, sumisisid dyan. Salom sa mga kalampay. Ay, alam nyo kayong kalampay. Ano ba yung kalampay sa Tagalog? Kalimutan ko na eh. Ayan kalampay guys. Kung alam nyo kalampay. Talangka. Ayan talangka. Marami kasi sa amin ng kalampay. Talangka ang tawagin sa Tagalog yan. Marami kasing ilog sa amin. Ayun, talangka. Pero kami yung mga talangka na hindi nanghihila. Ayun, Ading Nels, matulog ka na Ading Nels. Alam mo si Ading Nels, si Aling Carmen, humihilik na. Dinig ko nga, humihilik na siya. Ayan, shoutout sa mga kaibigan po natin dyan. Basta ako guys, tamang good babes lang po ako. Wala akong mga Basta dito lang po ako. Ayaw ko ng mga sumasali-sali sa mga na yan. Sa mga community. Okay na yun tayo na yun. Mayroon naman community yung Team Loyal. Ako lang at siya. Sana ako dyan. Diba, Pounder? Gusto nyo guys, sumigla yung katawan. Ayan, magsayaw po kayo dyan. Mamaya kantahan ko po kayo ng lalabay. Ayun, tama. Tama yan, Pounder. Hindi nakalain community. Community ka pang galingin. Paulo Musda. Balik-balik. Ayun, sa gusto sumali guys sa Team Loyal, lapag nyo lang po inyong Gcash dyan. Huhulugan po natin ang mga loyal. Ano sino may Gcash dyan, hulugan po natin yan. Ayan. Kami maghuhulog ng mga loyal. Hindi kami manghingi ng hulog.
Ayan, maraming salamat sa pastihom-stihom mo dyan, Ma'am Scarlett. Siyempre si Ma'am Scarlett. Halikan natin yan. O, diba? Takas, Founder. Ayan, kamusta naman yung anong buhay pag-ibig mo, Founder? Ito ba nga ako? Huwag ka na, Founder, kasi namot na kwarta mo. Sana all may pakis. Hindi, Founder, kikisan na kita. Hindi ko ako maingit yan. Lahat yung kinikis, halikan natin yan. Bakit nag-go? Ayun, 6 million viewers natin niya. Miguel, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa pagdalaw sa live stream ni Falcon of Desert. Lawin ng Desert, to. Starlet, sana all kiss niya. O, diba? Mga team loyal, nag-kiss yan. Kaya gusto nyo guys maghanap ng inyong ka-team. Ayun, piliin nyo, dalawa lang po kayo. Siya lang. Ako lang at sa siya. Parang ganon. Tayo'y di na magkita. Ayan. Ayun guys, huwag kayong magtatampo minsan. Shoutout sa'yo, Pre Lods. Ako mayroon din, Team Lods. Ayun. Shoutout sa'yo, Lods. Chitay TV. Ayan, kay Pre Lods na sa Miguel. Shoutout. Mayroon din Team Lods. Anong team mo, Founder? Aba, dalawa lang. Yan ang mga team. Pero hindi ka member na hindi ka sa Team Loyal, ha? Gawa ka ng sarili mo kasi ang Team Loyal kasi, ako lang at saka siya. Hoy, Miguel, shout out! Maraming salamat sa mga Prelods. Ayan, baka break time to ni Prelods. Mali yata ako napasok. Oo nga, Prelods. Pero okay lang yan, Prelods. Pagka yan minsan yung pagkakamali, blessings din po minsan yan. Kung may sahod lang yan mga Team Loyal, mayaman na ako kasi matagal na ako loyal. Ay, wow. Sana all. Oy, sino ka, oy. Ako loyal. Ako guys, loyal talaga. Ako ay hindi ko kayang umibig sa iba. Ayaw kayo mag-ano dyan. Chitay TV, Miguel Out, shout out. Miguel Out, shout out. Oys. Oh, diba? Ayun guys, sa mga lahat ng mga team nyo, baba nyo lang po yung mga Gcash po dyan. Hulugan po natin yan. Pero kailangan is-screening muna natin yung lahat ng mga team loyal. Founder, ano na po yung sayo? Ano na po yung sayo, Founder? Ano yung sayo? Team? Shout out OGC Do, I know you. Wow. Nagaba na siya ng Gcash niya. Kaya sisave po natin yung Gcash ni Founder. Ayan, sabi ni Chitay. OGZ, do I know you? Flash Founder, endorse yourself. Endorsement yourself. Yo, may Nelson Miguel out, shout out sabi ni Ma'am Scarlett. Ayun, wag mong tiisin pati pagluwa mo, Founder. Di ba, Prelods? Dito ba si Nelson? Alis na committed yan. Ayan, nagkataon nyo na si Chitay. Ayan. Pagkano nakikita nyo guys, yan basahin nyo sa sa screen natin. Di ba Chitay TV? Prelods? What? Oh, wow. Galing. Magaling sumagot ito, Prelods Chitay.
Ayan, sa 8 million viewers sa ating Miguel, shout out ulit sa inyo. Kamusta naman kayo guys? Kumain na ba kayo? Minuno ba kayo ng tsaay? Wala sa Dubai. Wala sa Dubai. Ano daw? Oh, sa paliwa sinners. Ay, hindi. Pare ko yun. Preloads ko yun, pre. Chitay. Sa paliwa. Wala na, natulog na yung mga dalawang katanders. Yung antukin sana, yun sana yung dalawang katanders. Tulog na kasi sila. Puto, bisis mo, host. Puto, boses ko. Bakit? Puto ba boses ko? I'm here in support, my friend. How about you? Ay, wow. Founder, puto ba yung boses ko? Yan ang mga English. I'm here. Bye guys. Ayun nasagot ni Chitay. Maraming sa pagdalaw. Pare, Rods. Chitay TV. Bye guys. Ayan. I'm here in support, my friend. How about you? No, founder. Ay, wow. Parang hindi ako marunong mag-English. Magaling yun si OGC Bacolod mag-English talaga. Ayun, sa lahat ng natutulog yan, gising na po kayo. Hanapin ko na si Agamuta. Maya na preloads. Ayan, mga shout out ulit sa inyo dyan sa lahat po ng mga natin dyan sa Pilipinas. Maulan-ulan ngayon ang panahon. Ayun, epekto, dala po yun ng controversial sa yun. At si Baby Amag, hinamunting ko rin. Basta dantayin si Baby Amag. Ingat kayo, hanapin niyo mas si Agamuta at saka si Baby Amag. No bonder. Ayan, mag-ingat po tayo dyan ngayon sa Pilipinas. Masyadong maulan. Okay, my friend, thank you for asking me. Ay, wow, sabi si Founder. Thank you, my friend, for asking me now. Mga English talaga. Mga lupit talaga. Basta mga OGC, Bacolod vlogger, mga ano yan. Mga tulisan. Aba, mag-English man dito. Magaling niya mag-English si OGC Bacolod vlogger. Hindi ka kaya sa English yan, pwede ka dalhin sa Ilonggo. Hindi man. Hindi man. Ano English sa amin? How are you to? Naman mo guys, pagka Ilonggo yun nag-English, sabi niya, how are you to? Oo, hindi. Machijini. Kaya sa tadyan sana. Ano sila? Malis na tayo mga. Gundo! Ano dapat? Ano, banatan mo nga ng English. Mariga! Ano, banatan mo ng English si Preloads Chitay TV. Yung mga English na papyaw lang po. John Obrigados, amigos Mexicano. La Franciniqua.
May hulugan kasi guys, sabi ko, ano yan eh. Bakit baka may makarinig? La Francine Qua. Lasma. Ayan, sorry, my heart is closed. Obrigado, tangingot sa babae. Aragoy. Aragoy. Pitik itlog, largo. Sabi mo sa amin yan, no? Ni Frenchie Tae. Obligado, hibitiro. Iyatiro. Tawa na ka lang sa freelance. Sponder pa. Ayan, shout out sa lahat ng mga team good babes dyan. Pitikit lang ang tingot sa babae. Aragay. Mag-English na lang kasi para hindi masyadong ano. Ayan, mga lang, shout out host. Maraming salamat sa pag-shout out ng Mama Her, no? Pinapawisan ako. Kahit umandar yung aircon ko, pinapawisan ako. Ayan, maraming salamat ulit sa pagdalaw. Ayan, tamang good babes lang po kami dito, guys. Ayan, please, guys, tumawag ka. May load ka pa dyan, tawagan mo na. Napawisan tuloy ako, kahit naka-high call ng aircon ko. Bye, kuya! Ay, OGC, founder. Bye na si Titay. Talagang inano ko talaga. Ito lang mga ano yun. Okay, it's okay. I'm waiting for my special someone. Ay, aga. Gawin pa din. Iba rin ko ngayon si founder. Waiting. Wala ka pang special someone, founder? Ay, nano. Ay, gawa. Ay, maan. Galing mo, founder. Maraming salamat, pre, Titay. Ayan, maraming salamat ulit sa pagdalaw. And thank you lahat sa akin, guys. Pasilip na may nakapin sa short video po yan ni Untiring Falcon Vlog. Putol-putol ba yung signal na ang bus natin? Hindi naman siguro. Pinawisan ako sa dalawa sa inyo ni Freelod, sponsor. Ayan, shoutout guys sa bansang Pilipinas. Shoutout sa lahat ng mga OFW. I call my one and only baby girl. Ay, wow. Ano ba tawagan niyo, founder? Baby girl? Dami mong baby girl. Oh. I love, kumusta ka? Ayan guys, may support naman natin yung binabaan ng aking members. Ayan. Diyan sa nakapin ho swimming mo. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Marilo. Love, kumusta ka? Ayan na yung million viewers natin. Maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys. Ayun, huwag nyo naman kalimutan mag-thumbs up kay host. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Sandali lang, Loz. Tawagan ko siya. Ay, wow. Sige, papuntahin mo rito. Ano ba yun? Wow. Alam, kilala ko na yung founder. Grabe ka talaga, founder. Iba talaga yung charisma mo. Ikaw lang ang Garcia talaga na babaero. Ayan, Ma'am Marilo, may premiere ka po dyan. Baba mo lang po para matamsakan po natin.
Ayan, tama-tama yan guys. Mamaya kasi may trabaho din ako. Mga alas 4 kasi may trabaho din po ako. Tama-tama yung oras. Love Hadjer. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Love Hadjer. Si Ma'am Love Hadjer. Ayan, mega love. Shoutout ulit sa inyo guys. Maraming salamat sa pagdalaw sa live ni Falcon of Dessert. Lawin ng t-shirt. Oh. Ayan, tamang good vibes lang po tayo dito guys. Tamang good babes, good vibes. Kamusta founder? Sumagot na matawagan mo na para makapunta na dito sa ating live stream. Ayan, Ma'am Love Hadjer, maraming salamat sa pa-stay-home niya. Maraming salamat sa pa-BG-BG dyan. Bakit ba? Ayan na. Bakit kaya pagka may nakita mo yun, kumakaba? Masinayan ko ang iyong ganda. Puso ko ay nababalisa. Ako'y di mapakali. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan sa 7 million viewers natin. Maraming salamat ulit sa pagdalaw sa live stream ni Falcon of Dessert. Maraming salamat. What's Dong Live 30 minutes ago? Ayan. Ayan, Ma'am Love Hadjer, maraming salamat sa pa-BG-BG mo dyan. Ayan guys, mainit pa rin ang panahon kahit sabihin mo naka-aircon po tayo. Ayan, maingat po tayo rito sa Middle East kasi sobrang init po ngayon. Nag-warning na rin po yung ating ano. Ayan, may naman ni Ma'am Marlo. Silipin po natin. Chicken Arabic food. Wow, yung 4 views. Ayan, sige. Joy Ray TV Tamsak Miguel shoutout. Ay, maraming salamat sa patamsak mo, Joy. Nakita natin si Joy Ray. Ayan guys, pasilip naman natin. Ayan. Ayan ba, dikit ho. Sa'yo maraming salamat sa padikit mo, Ma'am Joy Ray TV. Bagong dikit host. Yan, Oliver Miguel shout out. Ay, maraming salamat sa iyo, Ma'am Joyri. Sandlit lang. Founder. Yan, nakita ko na founder yung tinawagan mo. Mabay si Ma'am Joyri. Kailangan guys, binibigyo ko lang yung ano ni Ma'am. Ma'am Barred. Miguel, shout out Jerry TV. Yan, silipingan natin si Ma'am Jerry TV. Ma'am Marlo. Sana si Ma'am Marlo. Ayan guys, pasilip naman natin, pasilipin naman yung kay Pin sa taas. Pag-view naman kay Ma'am Marlo. Short video. Los, ano, pwede ba yan? Host, barter ko Oliver, mayroon ba dito? Host barter ko Oliver, mayroon ba dito?
Silipin ko muna. Bartok ka rin. BJ lang, Hoz! O, laki ng bahay ni Ma'am Jerry. Ay, wow. Sa Riyadh to, Travel time again, here in Riyadh, short video. Ayun, sa Riyadh to. Sa Exit 11 po ito, yung video nila naman. Ay, hindi kita ma'am, Ayun, Davey 1. Kita ma'am Jair. Si Founder. Ba talaga to si Founder. Ayun, maraming salamat Founder sa pagpa-invite kay ma'am Jerry. Ayan. Ayun guys, go to channel ako kay ma'am Jerry TV. So, hindi Founder, ikaw pa. Si Founder talaga. Solid talaga yan. Ayan, Marino Francisco Miguel, shout out. Ayan, BJ lang, Hoz. Yung pinapanood ko lang ito, Ma'am Jerry. Ano yun? Travel time again here in Riyadh, short video. Exit mo na ako, host. Ayun, sige, maraming salamat sa iyo, Ma'am Jerry. Maraming salamat sa pagpunta sa aking live stream. Ayan, sige, maraming salamat. Luto mode muna. Ayun, sige, maraming salamat sa Ma'am Jerry. Ma'am Founder, maraming salamat. Ma'am Marianne Vega. Hello, Falcon. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Marianne. Kumusta po? Hi. Sige, pag magdadalaw din ako sa live. Nakita kita ng Founder, nagla-live pala si Ma'am Jerry. Pag-hit dyan, Loads. Hindi kasi ako, may kasi ang ko, Founder. Sige, pag dalaw ko sa live na. Ma'am Marianne, maraming salamat sa iyo. $710. Hindi ako pwede makapagbartiran, Founder. Mahina yung ko. Alagad ko. Ayan, maraming salamat ulit sa pagdalaw. Maraming salamat sa pag-invite, Founder, Jury TV. Ayan, sige, para pag nag-live, makadalaw din ako doon. Ayan, Ma'am Mariana Biga. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Mariana Biga. Ayan guys, silip naman. Ayan, sige Ma'am Mariana, babain mo yung premiere mo para maano po natin. Premiere. Sige po. Ayan guys. Ayan Founder, pasilip naman si Ma'am Marianne. Ilongga din, din po to. Ilongga ang family. Live 30 minutes 18. Ayan, sige, hindi na ako mag-iwan ng bakas. Ayan Founder, patamsakan naman si Ma'am Marianne. Ripin ko siya mamaya. Sorry. Ayan guys, masupport naman natin muna nakapin sa taas si Ma'am Marilu. Ayan guys, tikita niyo po si Ma'am Marianne. Si Ma'am Marianne po ay nasa USA. Alam niyo yung USA guys, USA.
Oh, lang. Naniwan lang po kayo ng bakas kay Ma'am Marian para balikan po kayo. Sa'yo. Thanks, Sos. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Marian. Ayan, sige, kita mo. Ayan. Sige. Ito yung kita mamaya. Ayan, pa-support naman natin sa Ma'am Marian, guys, yung binaba niya, premiere, upcoming premiere. Yung patamsak naman, sa hindi pa nakadikit sa kanya, dikitan niyo po si Ma'am Marian. Yan, dating dikit kay Jory, ayan. Ayan, Ma'am Scarlett, patamsak naman sa upcoming premiere ni Ma'am mo. Dan na loves Marilo. Ayan, sige guys, para mapin natin si Ma'am Marian. I-review ko na lang to si Ma'am. Ma'am Marilo Zabay, kay Ma'am Marian. Ayan, sa 5 million viewers natin, Miguel Jodat ulit sa'yo. Ayan. Sana si Pounder. Thank you, Scarlett Black, la loves. Ayan, maraming salamat yan guys sa nag-view sa ni Ma'am Marilo. Ayan, pa-support naman natin guys ang MVP natin yung upcoming premiere ni Ma'am Marian Vega. Ayan. Wala po kayong bakas kay Ma'am Marian, babalikan niya po kayo niya. Ayan, baba mo lang ulit sa'yo, Ma'am Marilo, para sabay mag-view-view. Davey, Miguel Love, shoutout. Thank you, Scarlett Vlog, the loves. Keep on moving. Ayan, may ilan shoutout ulit sa 5 million viewers. At ibig support naman natin guys nakapin. Tamsakan nyo na lang po si Ma'am Marian Vega. Ayan, sa mga busy dyan. Disco Tracks. Dan Pagpak, Ma'am Marian Vega. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Marilo. Dan Marian and Vega. Ayan, pasabot naman natin nakapin guys habang ako din po nag-ingay sa kanya. Habang nadidikit din ako kay Ma'am Marian. Sige guys, 97 minutes magla-live din sa premiere. Ayan, Miguel, shoutout ulit sa inyo dyan guys. Maraming salamat sa support.
Ayan, may jacket ka na, Ma'am Marilu. Ang iyong DJ Moore. Ayan, support naman natin nakapin dyan sa taas, guys. Ayan, iwan na po kayo ng bakas. Ayan po kayo bakas kay Ma'am Marian. Nakinala suko ay Ayan guys, nakita nyo rin po yung binababa na aking night bot. Ayan, mga members ko po yan. Iwan na po kayo ng bakas. Iwanan nyo lang po ng Falcon. Ayan, Ma'am Davy, maraming salamat sa pastihong mo dyan. Ayan, alam naman natin na busy po ang bawat isa ngayon. Maraming salamat ulit dyan guys. Kahit sa busy time nyo, nakadala pa rin kayo sa live stream ko. Ma'am Davy, Ma'am Marilo, ayan. Ma'am Scarlett, ayan. Ma'am Marian, ayan, founder. Yan ka ba? Ayan, sige. Ayan, kasi magla-live din siya mamaya. Tama-tama kasi guys, may trabaho din po ako. 4 o'clock. Ayan, patamsak naman guys. Payo na naman kay Ma'am Marian. Ayan, pag-waiting natin si Ma'am Marian, gawin natin 2,660. Ang dahilan. Ayun, cause. Ayan. Ayan, nagpasukan na yung sila. Ayan, sige Ma'am Marian, pag-waiting kita. Gawin kita 2,660. Ayan, bakas lang name host for return thanks. Ayan. Ayan, mag-iwan na po kayo ng bakas name nyo po. Ayan, Ma'am Scarlett too. May love shoutout ulit sa iyo. Ads pa kasi tayo eh. Ay, paano lang. Mayon, kumusta na Mali-Mali Family House? Ayan. Ayan, busy ang bawat isa, Ma'am Marian. Ayan. Ayan, okay naman yung mga team Mali-Mali. Yung founder na si Ma'am Rachel na sa Pilipinas po siya. Jordan Fan, ang Kadya National Park Family Vacation Dog. Thanks, oh, so man, welcome sa Ma'am Mary. Yung ganda. Ayun, ang bilis na ng oras. Ano? Para live ka. Maka 1 hour na po tayo. Ay, maraming salamat ulit sa pagdala nyo dyan, guys. Ayan, please connect naman po natin si Ma'am Marian, yung nakapin, upcoming premiere niya. Ayan, mamaya madalawin natin yung premiere ni Ma'am Marian. Long time ticket, Scarlett, thanks. Ay, maraming salamat din sa iyo, Ma'am. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Katilingan ko.
Salarim Gamer High. Ayan. Hello, my friend Zalariam. Dan, thank you, my friend Zalaram. Ayan. Please drop your link. Ayan. Ayan guys, please support Ma'am Marian Vega. Ayan, thank you, my friend Dan, for Dan. Oh, diba? English, guys. Ayan, please support Ma'am Marian Vega. Ano ba yung nakapin sa taas? Hindi na ako marunong kasi ma-English. Pagka-Arabic sana, okay lang. Ayan, Siniram Gamers. Sa mga gamers to guys. Baka mga itong mga pangalan, mga sa gamer. Ayan, mga Mobile Legend. Ayan, yung mga laro. Hindi ka nag-get sa mga yan. Disco Tracks. Nasilayan. Ayan sila Ramdan. Ayan, kanina pa kay Miss Grachi. Ayan. Ayan, tamsak Ma'am Marian Vega. Sorry, my heart is closed. Excuse me. Ayun, gumuhit na si Ma'am Marian. Ayan guys, may support naman din nakapin sa taas guys. Excuse.
Ang Camille Chua Harang. Maraming salamat sa paharang mo dyan, ma'am. Camille Chua. Ano sabihin mo yung viewers sa atin guys po sa bagong Vega, upcoming premiere. Disco Tracks. Ayan, ma'am Ryan, nakaguhit ka na. 6,660 ka na. Ayan, 9 million viewers po natin. Maraming salamat. Maraming salamat sa pagdalaw. Oh, Sila Ramdan. Sila Ramdan. Hindi pa natin channel. Anong bahay? 10,000. Ba, 10,000. 700K subscriber. Ay, maraming salamat ulit sa pagdalaw. Celeram TV. Ayan guys, patapsak naman natin nakapin sa upcoming premiere ni Ma'am Marian. Ayan guys, support nyo naman po ang binababa ni Nightbot. Ayan, iwanan nyo po ng bakas sila ni... Ayan. Lord Zaldes 7. Ayan. Ma'am Carmen Acosta Vlog. Ma'am Marvelous Vlog. Ayan. Scarlett Vlog, Norfa Mia Vlog. Ayan, support nyo guys, mga members ko yan guys. Supportive members po. Ayan. Kalulubigs TV. And then, guys. Manong Acer. Lods Roger Gonzaga. Ay, Lods Fiofio. Support naman natin guys yung mga binababa ni Nightbot. Ayan mga Marilo, maraming salamat. Ayan, Ma'am Marian, dan po sa'yo. Nakita nito na isa mong kametro. Benji TV Official Idol. Ayan, maraming salamat sa Los Benji. Ayan, maraming salamat sa iyo, Idol. Ayan, kung may link ka po, Idol, dyan, baba mo po yung channel para matamsakan natin. May premiere ka po dyan. Dahil sa iyo, Ma'am Camille Chua. Now, si Sir Melo Francisco Magilaw, shout out. Disco Tracks. Oh. Aba. Okay, sige. Ito nga yun natin. Palayan ni Noy Dokyo. Ay, ginagawa ko rin dati ito, guys. Yung ano. Ayan, unang dikit sa Helads, ha. And support naman natin, guys, Los Benji TV. Ayan. Ayan, guys, tamsakan nyo muna si Ma'am Marilo para mapin na po natin si Los Benji. Ayudahan ko lang ito si Los Benji TV. Los Benji, may nakapin pa ko sa taas. Ayan, iwan ka po lang na bakas kay Ma'am Marian Vega. Ayan. Ayan guys, tikitan nyo rin po yung binababa ni Nightbot. Sila Los Zaldes 7. Camille Chua, hello. Ayan guys, maraming salamat ulit sa nagdikit ng tamsak kay Ma'am Marian. Ayan Ma'am Marian, pag-start na yung premiere nyo po, ibaba nyo po ulit dito sa akin link para makadalaw din po kami. Ayan, nadahan ko lang to guys sa Los Benji TV. Okay. What can be? Ayan guys, support naman natin sa Los Benji Official. Ayan. Ano na ba yung bahay ng Los Benji Official?
Benji Official Dan dikit, kalimbang pasukli na lang. Ayan. Alas Benji, magbalik ka po para maganda yung dikitan natin. Sige Las Benji, basta po dikitan mo rin po yung mga kaibigan po natin yung didikit sa'yo. 365 ko na. Huwag mo sagarin pa yan. Yan dito tayo ha. Nag-umpisa tayo sa iyong ano. Disco tracks. Naba mo yan, Ma'am Camille, para mantikitan ko. Ayan guys, may nakapin pa ako. Support naman din si Los Benji. 600 pala yung kanyang bahay. Sino binaba mo, Ma'am Scott? Los Benji TV, ayun, magdikit ka rin po dyan sa mga kaibigan po natin. Bakit tayo naiidahan kita? Ayun guys, naka 1 hour and 7 minutes na po tayo. Ma'am Camille Chua, main mo ba yan? Ayan, payunan naman natin guys si Ma'am Camille Chua. Ayan. Ayan, Ma'am Marilo, maraming salamat. Ayan, bigyan kita ng 10 Los Benji Official TV. Ayan, Benji Official Dan. Ayan. Ayan guys, may binaba si Ma'am Scarlett. Ayan, binaba ni Ma'am Scarlett Vlog. Ayan, di kita mo yan Los Benji TV. Ayan, bigyan kita ng 10. Pero maglalagas to. Kailangan na ano mo rin ha. Clear history mo pagkatapos. Ayaw mo na. Yung Camille Chua Dan. Ayun, harang. Ma'am Lacey Miguel, shoutout po sa'yo. Dan Joing Manong Azer. Ayan, maraming salamat sa'yo, ma'am. Iwan na po kayo ng bakas, guys, kay Manong Azer. Ayan, Ma'am Lazy, Miguel, shoutout sa'yo. Maraming salamat ulit sa pagdalaw. Maraming salamat sa pa-stay home sa pa-YouTube mo dyan. Maraming salamat. Ayan guys, support naman natin nakapin si Lods. Iwan na po kayo ng bakas. Ayan. Thumbs up, bro. Ayan, maraming salamat sa'yo, bro. Noel Naraha.
Ayan guys, may nakapin po ako habang binibigyan ko po to ng support host. Ayun. Sige po, Ma'am Blazy. May support po tayo. I-support po natin. Sino pa? Ayan, premiere 32 hours. Ayan, sige Ma'am Blazy. Pang siyam. Ayan, sige. Ayan, pagkatapos ito mamaya, dikit ko kaya ano, sabay ko na sa Ma'am Blazy. Charlotte Dan. Ayan, loud sa Benji TV. Ayan, may binabasa ko Ma'am Blazy. Iwan ko lang po ng bakas. Iyan lamang. Ayan, sige Ma'am Blazy. Sabay na kita ng thumbs up. Ayan guys, may binabasa si Ma'am Blazy. Ang Blazy na ba thumbs up? Disco Tracks. Kaya maglaban po kayo dyan guys habang po tayo naglaban din sa iba. Dan ka Blazy, Dan sa nakapin. Maraming salamat sa Ma'am Blazy. Sinasabay ko na rin kayo ng tapsakan na lang. Yan, lulubig. Salamat Ma'am Scarlett. Disco Tracks. Yan daw, Delbox. Sana may lahat. 20 thumbs up, Dan. Ayan guys, support naman natin yun ang ayun nakapin sa taas. Kasampal po. Ayan guys, sampalin nyo na si Los Delbo. Ayan guys, so bibigay lang po muna ako ng ano to, support kay Los Benji TV official. Ayan, maglaban muna kayo dyan guys sa baba. Ayan Lods, Delbok, maraming salamat ulit sa pagdalaw. Ayan guys, may naman si Lods Delbok. Ayan, pasampal naman guys sa kanyang binaba. Kamsa kulit ka Blazy ng Dubai. Thanks, Benji TV. Ayan, Ma'am Marlo, maraming salamat. Ayan guys, kita nyo lang guys si Los Delboc. Ayan. Iwan na po kayo ng bakas. Nagbabalik din po yan siya. Ma'am Blazy. Ayan, Ma'am Blazy. Dito ako sa ano mo.
14. Binaba ni Lods Delvo. Site visit ulit transparent. Ayan. Tamsak view sa'yo, Lods. Disco Drags. Ayan guys, pasupport naman kay Ma'am Blazy. Patamsak naman po. Pinaba ko lang ulit yung bahay ni Lods sa Benji para dito na ako mag-ibigay sa baba. Ayan. Delbox, dalawa. Ayan. Ayan, patamsak naman natin guys upcoming premiere ni Ma'am Blazy. Ayan, habang binibigyan ko rin to si Lods. Ayan kasi tamsakan naman natin naka-pin dyan sa taas. Are you ready to make some noise? 1, 2, 3, come on! Ayan, upcoming premiere ni Ma'am Blazy. Ayan, binabalihan ko dyan guys ulit yung binabahay ni Lods Delvo Crow Vlog. Ayan, kay Lods Benji, ayan. Oh, 645. Meron ko na ito guys kasi meron ito.
binibigyan na rin kita ng Blazy. Ayan, 6 million viewers natin guys. Please support naman yung nakapin sa taas. Disco Tracks. Ayan guys, pag-waitin na lang natin to si Video TV. Gawin na natin to 646 na siya ngayon. Get your hands up, get your hands up, get your hands up. Ayan, mag-gratulate sa tuloy dyan, 6 million viewers natin. Ayan, pa-support naman natin ang nakapin sa taas dyan guys. Upcoming premiere ni Ma'am Blazy na Dubai. Ma'am Blazy. Ayan, binabanin guys si Nightbot. Delbok Dan, dikit sa'yo pinanood ko video mo. Ayan, maraming salamat Ma'am Marilo. Ayan, Los Delbok. Ayun Ma'am Blazy, tinikita na rin kita. Pero pala kung di ako nakadikit sa'yo. Shoutout Kuya Falcon. Ay, shoutout sa'yo Nor. Kamusta ka naman dyan Nor? Dan, dikit ka, Blazy ng Dubai. Okay naman, kuya. Ayun. Yan, very good, very good. Yan. Siyempre, lagi mag-ingat ka dyan, Nor. Study hard. Study hard, English yun. Yan, Dan na nakapin. Ayun, maraming salamat sa iyo, Nor. Ayan guys, pukuitin ko na lang ito si Lods Benji TV Official. Ayan. Ayan, dalawa na lang kulang guys para maging 650 siya. Baka mayroon pang inagdag dyan. Ito 10. Ayan, ito na yung tawas si Norton. Ayan, dance sa nakapin. Ayan. Guys, medyo tayo mag-English. Paayuda po. Ayan, sige. Ayan, patikitan naman natin si Nor. Paayuda daw. Ang binaba mo, Nor? I know you're gonna do 450 ka na. Pero yung watch hour mo siguro nasa 1,000 na. Nor.
Show that butt, don't try to hide it. Work it, ride it, work it, ride it. Para sa 1,000 na yung watts hour mo, may 3,000 pa tayong bubuuhin, or yan, 21 thumbs up, ma'am Blazy. Ayan, dikit ko na rin to. Ayan, gumuhit ka na yata, ma'am Blazy. Bigyan lang shoutout kay Mother. Yan, shoutout din kay Mother ni Nor. Busy si Mother. Kahit saan. Wala mahirap, guys. Tinitext mo kahit saan. Text kahit saan. Ngayon sa part naman natin ng kapin dyan sa taas, guys, si Ma'am Blazy. Yan, bago tayo magpalit, ayan, tapusin ko lang muna to, guys. Yan, pabiyo naman binaban ni Nor. Kung di pa yung nakadikit kay Nor. Kaya kay Ma'am Marilo din, guys, ang babalit si Ma'am Marilo. Pabiyo naman ng kanyang chicken. Ito lang, guys, kasi sinadahan ko lang si Lods. Sana yun si Benji. Ayan. Pag-uwitin ko lang to. Ayan. Gawin ko na itong 650. Bago tayo mag-change ng ating pin. Habang inano ko rin si Ma'am Daisy. Yung kasi hindi pa kayo mo dumikit sa binaba ni Nor. Yan, dan thumbs up viewing Nor for me. Alright, million viewers natin dyan. Maraming salamat ulit sa pabiji-biji nyo dyan. Sa isip mo, may signal ka ba? Ako sa puso mo. Ayan guys, pinag-waitan natin si Mama. My love, kumusta ka? Meron dance chicken mo. Ayan, maraming salamat. Ayan guys. Nakaguhit na rin si ayun, rambutan. Rambutan ni Nor. Tapos kay Ma'am. Ayun guys, sa part naman, maraming salamat ka, Blazy. Ayun sabi ni Ma'am Marilo. Ayun. Ayun guys, pag-view naman natin binaba ni Ma'am Marilo. Ayun yung kanyang chicken. Ayun, maraming salamat ulit sa nagtamsak niyan kay Ma'am Blazy. Ano ko lang guys, ipin ko lang si Lods.
Ay, maraming salamat ulit siya ng thumbs up kay Ma'am Blazy. Ayun guys, hindi po kayo nakano kay Lods Delboc. Ayan, iwan na po kayo ng bakas. Sound check. Ayun, ano naman natin, view naman natin lahat sa Lods Delboc. Nakapin din natin yung iba. Ayan, 1 hour and 41 minutes na lang po. Mga 20-19 minutes na lang si Falcon. Ayan, maraming salamat ulit dyan guys sa 9 million viewers natin. Get your hands up. Honor. Tatanong ko na siya. Basta malapit ka na mag 1K. Sound check. Sukuan. Abang. Get your hands up. Walang problema yung watch hour. Dapat yung banana na mo. Tsaga-tsaga lang sa pag-ikot. No? Ayan. Kay ma'am, hindi ko lang alam kay ma'am Ruby Apal kung ilan ang watch hour niya. Hindi pa ako na-update ni ma'am Ruby. Ayan ma'am, Kablay Sinan Dubai. Maraming salamat sa iyo dyan. Ayan. Nalikit ko na yung iba kong mga alagad. Iba natin na. Ayan guys, masalip naman yung nakapin sa Tascalos Delboc Row Vlog. Ayan, iwan na po kayo ng bakas. Bago po tayo mag-end, ayan, ipipin natin si Nor. Yung kay Nor, 450 na. Oh, tagal-tagal pa. Nahilo na si Mother sa kakaikot na lalagas yung kanyang bahay. Maraming salamat ho sa welcome Ma'am Blazy ng Dubai. Thank you din po sa pagdalaw sa akin live stream. Nandito rin ka na si Chitay TV. Ayan. Si Freelance. Ayan kasi guys, 4 o'clock may trabaho na rin po ako maya-maya. Ayan, mag-ingat po tayo dito sa Middle East kasi sobrang init ngayon. Kahit dito, nag-warning na yung mga sa mga application. Sobrang init naman talaga ngayon. Oo, umaabot mahigit 50 yata ngayon. Kapag lumabas ka, nako. Grabe. Dito sa lugar ko guys, may humid pa naman. Ayan guys, support naman natin si Lods Delboc. Ayan. Ayan, dito naman si Lods Delboc naka-BGPG lang. At saka si Lods Get your hands up. Benji. Sa Benji TV. Ayan. Lods Benji TV, nasa ano ka na? Masalam ko naman guys pag nandito pa. Kasi makikita ko. Dito na ang laman. Ayan, bago tayo guys mag-end. Mamaya. Ayan, pa-view naman natin si Ma'am Marilu sa kanyang chicken. Ayan, maraming salamat sa pag-aros, Bro Noel. Sound check. Get your hands up. Ayan guys, pa-view naman natin nakapin sa taas. Ayan, kung di pa nakadikit, iwan na po kayo ng mga sa Lods Delboc TV.
Ayan guys, payuda naman ito guys, yung nakapin. Ayan, Las Dalmo. Nakapin niya ba naman na. Nakita ito nakapin, si Norfa Mia. 450 pala yung bahay niya. Ayan. Hello, it's Benji dyan. Ayan, may ilang shoutout sa'yo. Padikit naman po kay Nor. Bago tayo mag-end guys, last pin ko na po si Norfa Mia. Bago tayo mag-end. Ayan, Ma'am Kablaisi, maraming salamat. Ayan, Los Dalmo, maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, Los Benji. Ayan, magre-restore ka na, Benji TV. 8 million viewers natin, Miguel. Shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat ulit sa pagdalaw. Ayan, shoutout yan sa bansang Pilipinas. Sa bansang viewing mga bigs. Yan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Marilo, sa pag-video sa pag-stay dyan sa aking live stream. Ayan, si Ma'am Marilo nakasupport lagi sa aking live. Salamat din, Oz. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Lacey. Ayan, bago ako mag-end, guys, may 13 minutes pa po ako. Ayan, pasabard naman natin guys in our Familia Vlog. Ayan, nalalagas lagi ang kanyang bahay. Mahirap na ngayon sa YouTube. Masyado ng dami ng Sa akin, may threshold ako, bumalik na naman sa 0. So, account ko host, nakastay. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Marilo. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys sa lahat po. Ang tamang update na mag-live lang po tayo kahit wala po tayong kita. Okay lang yan. Mas importante guys, mag-upload tayo ng video kasi sa live, hindi naman nagpa-viral po yan. Ang importante, marami tayong upload. Malay mo, pagdating ng araw, bigla mag-viral. Diba? Upload lang po tayo ng videos. Huwag po tayo magsawa mag-upload ng video. Mas ang live kasi hindi naman yan nagpa-viral. Yung video talaga nagpa-viral. Ayan. Malay mo, pag-gising mo sa umaga, 1 million ka na. Nangarap, di ba? Kaya ako kahit ano lang, ina-upload ko, malay mo, di ba? Ano lang kasi yan, guys. So, tawa talaga si Mama Rino. Upload na kayo ng video, kahit ano-ano na lang, i-upload nyo. Malay nyo. Baka mag-viral yan, man. Uy, ganda nito. May mga nakakatawa na video. Magkakaiba. Dan sa rambutan na nakapin. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Lazy. Upload na upload, Ma'am Marilo. Darating yung time na sisikatin po tayo. Abangan na lang sa periodiko. Kasi sa live kasi guys, update lang po yan. Hindi naman nagpaparal. Yan lang, siguro kung may mga palipat, pa-members, yan lang. Pero sabihin mo na magbabiral yung live, wala naman yung gano'n. Siguro kung chismis, nagbabiral yan, mga issue. Kahit nakasalop kayo ng bibidyohan nyo, malay nyo. Saan kayo pumunta, mag-viral yun. Alam mo naman panahon ngayon, medyo pakitaan mo lang ng konting dami na sisilip niyan. Ayan guys, shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Ayan, support naman si Lolo Bigs TV. Ayan, Lods Biofio. Ayan, Lods Salday 7. Ayan. Manong Acer, Lods Roger Gonzaga. Ayan, Ma'am Scarlett Norfa Mia. Ayan, Ma'am Carmen and Marbra's Vlog. Madaming marites sa tabi-tabi house. Oo, dami talaga marites. Kaya nga pag-issue mo, puro mga marites. Ay, nako. Dami yan. So, ayaw ko naman kasi yan, guys. Mga ganong-ganong mga marites. Ang tamang lang tayo. Tamang good babes lang po tayo. Harap kasi ang pag puro marites nagtitirahan na sa live. Nako. Nahalongkat na yung buhay na ibang tao. Nahalongkat na yan. No good. Sabi nga ng Ang gagawin mo lang yan for views. Kaya upload lang po tayo ng video. Para malay natin pagdating ng araw. Majisikaso na tayo. Huwag lang marapi tulpo. Mahirap yan. Majisikaso lang. Sobrang mamaritis kasi guys pag umabot sa rapid toll po yan. Ayan, siyempre gumawa tayo ng naayon sa tama. Importante dyan.
Ang importante, mamarites. Ma-Jessica Soho tayo. Wag lang marapitol po. Ayan guys, support naman natin si Nor, yung nakapin dyan sa taas. Ayan ako guys, matagal na akong defender. Nanawa na ako sa ka-defender. Mapify da. Mapify da. Kung gusto mong patuwa na lang tayo. Sayaw, kanta, kung ano na lang dyan. Upload na lang tayo ng video. Ayan guys. Ayun, support naman natin guys si Nor. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo. Bago tayo mag-end guys, kantahan muna natin. Kahit mga 2 minutes lang. Para may iba naman. Tanto kayo guys ng Nosy! Nosy daw. Ito. Ayan, magkanta tayo. Bago tayo mag-CPR. Ang oras na ba? Baka magtawag ng kasama ko. Alis na kami. Ayan. Ito yung mga banata natin to. Banata pa na iba to. Ayan! Sa lahat ang namimiss nyo dyan. May namimiss ka dyan. Ano yan guys? May lang yan. Mga good babes lang. Anong oras na ba? 3:16 na. Siguro'y natutulog na. Nais ko sana ay tawagan at tanong sa'yo. Naman ba ko ng isipan mo? Sana pati na rin ang puso ko. Alam mo ba ako nahihilot dahil sabi mo na mahal mo rin ako. Bakit ba nagkaganito ang takbo ng ating kwento? Dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na. Miss kita. Ay, wow. Sana all. Ay, sa total, 7 million viewers na nagtanong. Ayan, masupport naman ng kapin, guys. Road to 500. Di ba dapat ako lang? At wala nang iba pa. Bago ang lahat, hiling ba'y unawain na pagbigyan ka? Okay lang, mahal kita. Bakit ba nagkaganito? Bakit nga ba? Ang takbo ng ating kwento, dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na. Miss kita. Sana all. Miss kita. Ayun, maraming salamat sa Ma'am Blazing. Ayun, maraming salamat palakpakan niyo ni Ma'am Scarlett.
Bakit ganun? Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, maghihintay pa rin sa'yo hanggang kailan ay ewan ko. Tandaan at huwag limutin, pakinggan ay iyong damdamin, at sana iyong piliin at iyong hilingin. Ay ako, ay ako, ay ako. Ay ako. Ay, maraming salamat sa paano mo dyan. Palakpakan! And 7 million viewers natin mga tayo mag-end, guys. Magkanta muna tayo. Ayun! Mga tama nga tayo man. Bakit ba? Ay, lagi ka'y nakikita, puso ko ay kumakaba. Ba't kaya kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Pag ika'y katabi, wala naman. Ako'y di mapakali, walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan. Bawat gabi ko makakayanan, agad ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Ikaw ang dahilan. Ayun, na 1 minute na lang, guys. Sometimes, last song po tayo. Maraming salamat ulit dyan, guys, sa 8 million viewers natin. Ayun. Palagi na lang minsan. Ayun. Yung mga kanta, guys. Yung mga good vibes lang tayo. Parang kayo kasama ko, baka di pa kayo alis. Alas 4 na. Minsan, naaalala pa rin kita. Kahit ngayon, mayroong nagmamahal na ngang iba. Tuwing maiisip itong damdamin, nagbabalik. At para ba nariyan ka ba sa aking tabi? Muling nadarama ang yakap mo, natitikmang muli ang halik mo. Naririnig, sinusumpa, ako ay mahal mo.
Ayun. Tama na yan, guys. Ayan, mag-ano tayo, mag-end na tayo, guys. Sabi naman kayo. Ako mag-end, guys. Mag-release muna ako. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. 7 million viewers natin. Ayan. Alis na kasi kami umaya, guys. Ayun. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys. And I know we were perfect. Ayan, nag-perfect na siya. Kaya pa tayo na. Mga 6 seconds, hindi naman masisipiyar yan. Ayan, may shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Marilo, Ma'am Scarlett. Ayan, kay Ma'am Davy, napabiji-biji kay Ma'am Blazy. Ayan sa lahat. Ayan, kay Prelos, yung dumalato kalos Delbo. Ayan, kay Lulubigs TV. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo, guys, sa lahat ng mga members kay Nor. Ayan, maraming salamat. Ako magpasamantalang mag-end na muna, guys, kasi may trabaho na rin ako maya ng konti. Ayan, maraming salamat sa love and support nyo kay Falcon of Dessert. Thank you so much, guys. Ayan, mag-ingat po tayo lagi dyan, guys. Huwag tayo laging makalimot tumawag sa taas. Siyempre. Ayan, God bless us all. Bye-bye.